Gagawa tayo ng Sapin Sapin sandwich! Eto pa ang isang style ng paggawa ng sapin-sapin. Pwede mong gawing individual at syempre para mas masarap may palaman. Sa ating bowl, meron tayong glutinous rice flour. Lalagyan natin siya ng sugar. Milk powder. Ang milk powder ay optional. Gusto ko lang talaga maglagay nito dahil malinamnam siya. And then, lalagyan din natin ng ating gata. Ayan. Tapos, haluin lang natin ito ng mabuti. So, ayan, nahalo na natin ng mabuti. So, ngayon naman ay i-divide natin siya into 3 equal parts dahil lalagyan natin ng kulay at flavor. Ayan, na-divide na natin siya. So, ngayon lalagyan na natin siya ng flavor and kulay. Ito ay plain lang. Vanilla essence sana ilalagay ko, pero naubusan ako. So, lalagyan na lang natin siya ng banana essence. Ayan. Ang bango ng banana. Ayan, konti lang. Tapos, mix natin yan. Sunod naman, ito ay langka flavor. So, ayan. Lagyan natin ng langka flavor and color. Ayan. Mix natin. At dahil ganito lang yung kulay niya, lagyan natin ng yellow na food color. Ito naman ay lalagyan natin ng ube flavor. Ayan. Ayan siya. Ayan natin yan. Oh! I-mix natin yan. Ayan. So, may kulay na siya kasi ngayon gamit din natin ay flavor and color siya. So, pwedeng hindi ka na maglagay ng purple or white food color. Pero kung feel mo pa rin, gusto mo na mas darker, pwede naman. So, eto yung ating mga molde. Naglagay lang tayo ng dahon ng saging dahil para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal. Pwede naman mag-lightly grease ka, pero mahirap pa rin siyang tanggalin. Nasubukan ko na yan noon, as in, masisira yung bottom na part ng ating sapin-sapin. So, for me talaga, mas maganda kung maglalagay ka ng dahon ng saging. Ang una nating layer na ilalagay ay ang puti. Maglagay ka ng 1 tablespoon and pwede kang magdagdag ng konti pa. And yes, kung wala ka talagang mailagay na flavor dun sa ating white part, ay pwedeng plain lang. So, okay lang na wala siyang artificial na flavor. So, bago natin siya steam, siguraduhin na nakabalot ng tela ang ating takip para hindi ito matuluan ng tubig na galing sa steam. At syempre, dapat kumukulo ng tubig bago natin ito isalang. I-steam lang natin ito for 3 minutes over medium heat. And after 3 minutes, eto na po siya. And yes, pwede kang mag-toothpick check. Next naman, ilagay natin ang yellow na layer ng ating sapin-sapin. Tapos, i-steam natin ulit. For this layer, gawin natin 3 to 4 minutes. At pagkaluto ng ating second layer, ilagay na natin ang ating ube layer. At ayan, eto na ang ating first batch. Palamigin na muna natin ito bago natin tanggalin sa molde. At kung wala kayong molde na bilog, ay pwedeng gamitin ang lyanera. So kung small lyanera ang gamit mo, per layer ay maglagay ka ng 1/8 cup ng ating sapin-sapin batter. And yes, pwedeng sobrahan ng konti. Ayan, malamig na ang ating sapin-sapin, so pwede na natin siyang tanggalin. At ang gamit mong pangtanggal ay dapat lightly grease para hindi siya dumikit. At ipil lang natin ang dahon ng saging. At ngayon naman ay maglalagay tayo ng palaman. So first palaman natin ay ube halaya. Tapos, i-close lang natin ito para mag-sandwich. Didikit naman yan dahil ito ay malagkit. Pero para sigurado na hindi bubuka, ay pwedeng lagyan ng dahon ng saging. At
eto na ang ating first na Sapin Sapin sandwich. So, pwedeng one flavor lang ang palaman, pero kung meron kang ibang palaman gaya ng langka, ay maglagay ka na. So, ang gamit kong langka ay minatamis. Next naman na palaman na gamit ko ay minatamis na Macapuno. And yes po, pwedeng minatamis na coconut strings or bukayo. Maglagay din tayo ng custard filling. So kung meron kayong frosting na tira ay pwede nyo ipalaman. Lagyan din natin ng keso. Sunod naman ay maglagay tayo ng Dulce de Leche. Pero mas maganda kung mas malapot ang Dulce de Leche na gagamitin para hindi ito kumalat. So pwedeng gawing semi na yaman na muna. Next sa palaman ay combination ng ube and cheese. Pero okay din kung keso lang ang palaman. Eto naman ang sapin-sapin na lianera ang gamit natin ng molde. I-cut lang natin ito at dapat yung pang-cut mo ay lightly grease para hindi siya dumikit. Tapos lagyan na natin ng palaman. At eto na ang ating mga sapin-sapin sandwich. Perfect talaga para ngayong Pasko at New Year. Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, tikman na natin. So, una nating titikman ay itong ating sapin-sapin na may ube halaya. Ayan, tikman na natin siya. Teka, medyo malaki yung ating yung ating banana leaves. Baka makagat ko. So, ayan, ito na siya. Pansin ko agad yung flavor ng ating langka. Kasi 'di ba yung yellow na layer natin ng ating sapin-sapin ay langka flavor, which I like talaga. Tapos may ube pa tayo na palaman. Alam mo yung feel mo yung kakanin, Pinoy na Pinoy. Ayan. Tinanggal ko na yung ating dahon. Yeah. So again, sa gusto naman na gumawa ng sariling ube halaya ay meron tayong recipe niyan, or pwede kayong bumili sa mga suki ninyo kasi yung iba may binibilhan na talaga na ube halaya. So parang hindi ka na din gumawa kasi nga mahirap din maghalukay as in. Next naman yung ating may langka na palaman. Sa mga palaman, pwedeng isang palaman lang ha. Nagkataon lang kasi na meron akong mga ganito dito sa bahay. Sabi ko, mas maganda na iba-iba yung palaman ng ating sapin-sapin. Okay, so, etong langka natin ay minatamis. So, binili ko siya na nasa garapon na. Pwede kayong bumili ng langka tapos gawin yung minatamis. Mas maganda talaga na yung langka ay gawin yung minatamis bago ninyo ipalaman para iwas panis. Bagay din siya. Next naman, etong ating sapin-sapin na may Macapuno. And yes, ito ay minatamis din, nakabote. Kung gusto nyo, coconut strings, pwede naman. Bagay din. So far, lahat sila hindi ganun ka tamis. Alam mo yon, tama lang talaga. Next naman, ito yung ating custard and cheese. Siyempre, naisipan ko na gumawa ng custard na palaman dahil may custard na tayo dun sa ginawa natin ng mga recipe. Di ba may palaman tayo na custard? So, may tira kasi hindi ko inubos dun. Lagay natin dito. So, yan. Alam nyo, bagay din siya. Parang may bagong lasa yung ating sapin-sapin. Hindi siya yung usual na sapin-sapin. Kasi nga custard, di ba? And then may cheese. Bagay siya. Next naman, etong ating sapin-sapin na may Dulce de Leche. So, kita nyo naman yung ating Dulce de Leche ay lumalabas sa ating sapin-sapin. Ito lang talaga yung ayaw ko sa ating Dulce de Leche dahil ito nga lumalabas siya, napaka-runny niya. So, mas maganda kung gawin nyo siyang yaman na muna bago nyo ilagay as palaman.
Pero ang sarap niya. Bagay na bagay talaga. May something talaga sa Dulce de Leche na talagang kinikilig ako. Alam mo yun? Ang sarap niya talaga. Ang pwede nyo gawin sa Dulce de Leche para hindi siya ganito karani, pwede nyo pang extend ang cooking time. And depende din yan sa condensed milk kasi na ginagamit para gawing Dulce de Leche. So kung gusto nyo pumili kayo nung mas mahal na condensed milk, gaya ng Milk Maid, yun, maganda yun na gawing Dulce de Leche. Kahit 2 or 3 hours lang, talagang thick na yung texture ng Dulce de Leche nyo kapag mamahalin na condensed milk yung gamitin ninyo. At kung gusto nyo naman na mas lower yung oras, syempre gumamit kayo ng pressure cooker. Nasa 1 hour or 2 hours ang paggawa ng Dulce de Leche kapag pressure cooker. Eto naman, dapat cheese lang yung ilalagay ko. Gusto ko sana isang stick ng cheese. Pero sabi ko, ano lang kaya, gawin nating ube, halaya, and cheese na combination. Why not? Pero alam nyo, sa lahat, ang gustong-gusto ko talaga eto. As in, may sabi talaga sa Dulce de Leche na bagay sa mga kakanin. Palitaw, kutsinta, sapin sapin, and I think sa suman, bagay din ito. Pero kung gusto nyo, huwag nyo na lang siyang gawing palaman, yung ating Dulce de Leche. Gawin nyo na lang siyang dip. Gawa kayo ng sapin sapin, pwede na i-cut nyo ng bite size para i-dip na lang ng customer ninyo, di ba? So yes, kung gusto nyo na gawin siyang pang negosyo, pwede nyong ilagay sa mga clear packs. Ganun yung packaging. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 12 pieces. Ang cost per yield ay 9 pesos and 67 centavos. Pwede mo ibenta ang isang piraso ng 15 pesos or pwedeng higit pa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng mga sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!